Video mo pa nga. Pre, nasa ka ngayon? Dito ako sa ano. Dito ako ngayon sa picnic club na dapat ay natutulog pa ako ngayon. Nagpasama sa akin yung isa dyan. Ito, putek-putek. Magbuti nga bumaba na yung hamog yun, no? Shoutout ka muna. Shoutout kay ano. Ito lang pagkain namin, no? Pwede bar. Picnic group. Pwede bar lang, paghahatian namin. Ano niya, hamog? Grabe, hamog. Hindi makita yung ano. Dapat makita. Okay. Sa silent ko naman to eh. Hindi kita rito yung Taal, no? Talisay lang talaga po. Mamaya punta tayong Talisay. Oo, pasyalan na rin natin. Pabalik pa ba tayo kay Laris? Eh, naantay ko update niya eh. Anong araw babalik pa raw? Siyempre, nakaganda sila. Hindi na ako ganyan. Wala makita. Ayan. Video na. Alright. Pre, tingin ka muna ito.
Stop over muna sa may view ng Taal. Ayaw niya pa zoom mo. Shout out. Buti na wala yung hamog, no? Daming hamog kanina. Kanina sobrang kapal ng hamog, di makita yung ano. Taal. High time lunch. Okay. So balik na kami sa Carmona, Cavite kami dadaan. Pauwi ng Santa Rosa, Laguna. Hindi na po tayo mag-stores kaya po tayo pa yun. Hindi na kami tumuloy doon sa may baba ng Talisay. Ganun din naman. Ganun din. Mas mahal pa nga rito eh. Pagas muna. Ah! Okay, back to the ball game. Busog na busog si Mot-Mot natin. Naka-full tank siya. Wala nga oh. Ano mo tatawid oh. Wala nga patakbo. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Tonight
town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Ito muna kami, Yossi. Tingnan talaga tayo dito sa Pilipinas. Whoop! Yan tindahan na. Tindahan. Wala na lang barya. Ikaw na. Oo. Wala barya. Oo, sarap ng tulog ko eh. Oh. Kalog niya.